Hi dong. Yan mo tulingan ako nga pangitaan ang telephone icon nga red. Tulingan nga kanang long press shutdown na power button ba? Where is my power button? Lasa nga rin. Primerong, magasa nga lang pag primerong tarang apply na ka. Nawag niya itong babae nga taga-bawan. Niya ka, hindi ko na maon niya sigan. Kaya namang, wala, maon hindi ko ano ba? Kung hindi mo maon, ako minon. Hindi na siya, isa-recharge ko na. Kailangan ba ba-recharge? Dapat mo na.